Sen, actually clarify ko lang kasi okay. I read a statement from you na uh, you were proposing a Senate Committee of the Whole Investigation on the War on Drugs. Yes. Meron din interview kanina si Senator Cheese, sabi niya ang inihikayat niya ay the Senate Blue Ribbon Committee. Pagkaganyan mm -hmm. sen, anong an, what do you expect will happen? Tapos kasi 'di diba may mga resolution din sina uh, Bongo and Senator Batok. Yes. ko. it's a threat. Uh, will she uh, do the threat uh, that that uh, she mentioned? Uh, I don't think so. But it is a symbolical statement that tells you and reminds the target audience that nagpalibing kami. Yeah. And why WPS? Because WPS is bringing us to war. Yes, yes, yes. Magandang araw ulit sa inyo mga kasama. At andito naman si Gregus nagbabalik. At kung hindi ka pa nakasubscribe, pasubscribe na lang po at hit mo na rin yung bell para updated ka naman sa ating mga video. O, oh, ano meron ngayon? Nako, eto na ha. Oo. Ito palang ah uh, To Wadcom, ha? Uh, eh, meron palang mga pahapyaw, no? Oo. Oo. Ngayong araw, ngayong oras na ito, meron tayong pag-uusapan. Pero bago yan, oh, pasalamat muna tayo. Umabot na po ng 50,000 new subscribers. Ah, maraming salamat po at doon sa mga datihan na walang sawang sumusuporta at sumusubaybay sa ating channel. Yan, maraming maraming salamat po. Ngayong araw na ito, eto na. Ano bang uh, dapat natin pag-usapan? Ano bang meron? Ah. Oo. Ba't ba, ba bago tayo pumunta diyan, no? Isang like, isang share. Oh, pa-share na video para maganda-ganda yung usapin natin. Ah. Ito na, on BP Sara sit down press con. Yan ang sabi rito. Oh, sabi pa dito, BP uh, BP Duterte threat to toss Marco Sr. remains into W. PS is a symbolical statement. So ayun ang pag-uusapan natin. Mamaya papasukin naman natin. Meron naman na nakikisaw e Oo, nakikisaw-saw na naman si ano. si uh, si Bruhilda. Mamaya, ha, papakita ko sa inyo kung ano yung statement ni Bruhilda rito. O, eto na nga. Ano ba meron dyan, ate? Pwede ba nga sabihin sa amin kung ano yung mga statement ni ni ate? Ha? Oo. Baka naman hindi kasi naiintindihan natin mga tuwadcom na ito. Eh. Kung e ano yung sinabi ni ate Sara. Ha? O, sige. Patuloy natin to. Hindi ko alam. Pero isang beses, sinabihan ko talaga si Senator Amy. Sabi ko sa kanya, kung hindi kayo tumigil, huwakayin ko yung tatay ninyo, itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Amy. One of these days, pupunta ko dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo, tapon ko yan dun sa West Philippine Sea. Ah. Uh. Eto ha. Ah. Kasi kayo, bago kayo mag-react, kayo ang mga tuwad ko. E oh, kung sino man yung mga ano. Intindihin nyo yung sinabi. E ah, hindi yung banat kayo ng banat. Oo. Oh, meron nga dyan eh. Oh, nangingitim na sa galit. E oh, yung pinakamataas na... <laughs> huwag na natin banggitin. Baka mamaya magtrigger eh. Baka yun pa yung... Uh, oh, mag-trigger dun sa sakit ng tao na. Eh. eto. Intindihin nyo mabuti kung ano yung sinabi. 'Di ba ang sabi, pag hindi kayo tumigil, ah, sa panggigipit nyo, ah, oh, uhukayin ko. At itatapon ko sa sa West Philippine Sea. Kung hindi kayo titigil, ah, sa panggigipit nyo sa akin, kasi kayo naman nagsimula niyan eh, ginipit nyo ang BP. Oh, tinapesan nyo yung budget. Kung ano-anong paninilip ginagawa nyo. Tapos ngayon, apektado kayo sa yeah. kadami-dami nyo yan. Ano kayo? Wala kayong mga yag balls? Isang babae, isang, isang BP. O kayo, napakarami nyo dyan. O, oh, 300 plus kayo dyan. Yeah. naman lahat yan kasing ugali nyo. O, yung iba dyan, mabubuti. O yung iba naman, nadadamay lang. Yeah. O meron nga ako nakikita sa reaksyon ng mukha eh. Mukhang napipilitan na lang yung youngest sa isa. Parang napipilitin na lang siya. Alam nyo bakit? Oo, kasi yun eh. Alam ko mabait yun eh. Makatao yun eh. Oo. Dahil nga sa dami-dami, ito grupo-grupo, hindi siya makahindi. Oo, baka siya pag initan din eh. Kayaan nyo, konti na lang. February election na naman. Oo. Kung sino matitino, yun lang siguro ang mabuboto. Pero sa tingin ko dito, mababawasan na ito mga to Hindi na ibuboto ko. Ha? Nabalitaan ko nga eh, yung taga Laguna. Oo, parang uh, -gag na ng ano, poso. E Bili nyo, dito sa camera, ang yabang-yabang magsalita. E sa Laguna, nagbobomba lang ng poso. E para makakuha ng boto. <laughs> <laughs> Di ba? So, yung mga taga Laguna, shoutout mo sa mga taga Laguna ha. Um, Baka pwede po, mamili kayo ha. Iyay! E Oo, kung pwede, huwag nyo na ipasok yan. Iyay! E oh, kasi wala namang ginawa. Iyay! E Di ba? Taga Laguna, sino ba pwede nating uh, pamalit dito? Iyay! E oh, kasi ang alam natin, tatakbo itong governor, no? Governor ba o vice governor? Oo, yung mga Taga Laguna, ha? shout out. Oh. Iba na lang, wag na lang ito. Masisira lang po ang uh, bayan nyo. Baka maubos din, di So ayan, yeah, mabalik na tayo. Ano pa yan natin pasok? I don't think sumagot siya. Hindi ko maalala. Nandun pa yun sa group chat. May mga nakakita. May ibang tao. Okay. So Malu, some, Malu and Congressman Roland, some congressmen were saying that this would be a form of desecration. And Senate President Chief Escudero was quoted as saying that this is unbecoming of a vice president. Uh, Malu, will start with you. Oh, uh, Karen, um, I don't think it is desecration. I don't think it is unbecoming because there was a qualifier when she said, mm. Huhukayin ko, kung hindi kayo tumigil. Ewan. Kasi, ewan ko ba, nakapag-aral naman kayo. <laughs> Oo, oh, lalo na si ikaw, Keso. Ah, 'di ba? Nakapag-aral ka naman, hindi mo ba inintindi o narinig mo lang? Oh, dahil sa kapanalig ka nila, yung sa narinig mo, nagalit ka na naman. Laki sa ka na ngayon. Oh, doon naman sa mga tuwad ko na mga eng-eng na hindi ata din marunong makaintindi doon sa statement, no? Yung na, uh, nangyari ay parang bigla na lang lumabas sa sa salita ni Ate Sarah no, nasabi niyo yun, siyempre may galit. Ha? Ah? At pero naman, doon naman, eh ano naman yun, justifiable naman yun. No? Kung hindi kayo titigil, ay ko. Ha? Ah? Kung, meron kung eh. oh Abugada yan, hindi nyo malilin lang yan. Ha? Kayo ngayon, nagpipiling-piling lang kayo. Akala niyo, kung mga pagsalita kayo sa kamera, tama na lagi ang sinasabi niyo. Hoy, isipin niyo. Kayo ang gagawa ng batas, hindi kayo ang mag-iimbestiga. Hey, hey! Di ba? In aid of legislation. O, oh, kagaya sabi ni Senator Marcoleta. Di ba? Wow! Ayan ang hirap sa atin eh. Porkit na nakasandal kayo sa akala nyo, nasasandalan nyo na maayos, tama na lagi ang mga pinagsasabi nyo. O, oh, tuloy natin, Ate Malu. Puhukayin ko, it's a threat. Uh... Will she uh, do the threat uh, that uh, she mentioned? Uh, I don't think so. But it is a symbolical statement that tells you and reminds the target audience that nagpalibing kami. Yun? And why WPS? Because WPS is bringing us to war. Hmm. Ganun lang kasimple yun. And when she put those two together, is she being controversial? Probably. But metaphor is part of political communication. And um, the sooner you realize that uh, you are, you know, a trap has been laid for you to fall, uh, the better for you to stop commenting, especially you do not know the circumstance behind it. Yes, uh, of Congressman course. Relan, your thoughts on this? It's bad taste. <laughs> Second, siguro, even if not for the former President Marcos, pangit din sabihin, alam mo, yung Gumawa ka ng nagkautang na loob tapos sinisingil mo ngayon, hindi pa rin maganda. Even if it is not for President Marcos, kahit sinong ordinaryong tao, hukayin mo yung libingan, itatapong mo sa West Philippine Sea. Ang uh, daming batang nanonood eh. Mga hindi magandang ehemplo, kung sinabi niya. So ito ah. Hindi ko alam. Ito ito mga kasama. Ito po ay parang nga. Uh parang brainstorming o parang ano to? Ah, uh, some kind na of debate no. Pero hindi natin masasabing uh, ano, parang paliwanagan. So Valeriano, iye! E May nila. Oh, so salungat do sa sinabi ni ni Ate Malu, no. Sumalungat siya. Ah, kaya masasabi natin dito, eh iba po talaga ang nagagawa ng mga mayroong pinapanigan, no? Kasi ito si Valeriano, eh panig din to eh. Kasama to sa quadcom. Eh. Oo. Oh, 'Di ba? Maynila. Um, alam niyo na. E so, Tita Malu, oh, dinag nag-defend, 'di ba? Merong pinanghuhugutan. Pero ah pag kung 'di ba? Kasi nakakaranas na siya ng panggigipit eh. Kung hindi naman nagsimula itong mga to, ayan, Nagsimula yan. O. Oh. Pinakilaman ng uh, DEPED. Pinakilaman ng OVP. Pinakilaman ng uh, kung ano-ano pa. Di ba? Sila-sila ho. Yan, tuwad kum. Ang nagpapatawag ng mga resource person. Oh. Nangyari ba yan sa dating mga nakaupo? Vice President o sino pa? Nangyari? Hindi. Alam nyo bakit? O, oh, isa lang yan sa sinyales na itong mga ito ay takot pa rin sa mga Duterte. Bakit? Isa lang explanation dyan, mga kasama. Oo, pag mayroong Duterte sa gobyerno, hindi po makakapagnakaw ang mga crocodile. Ha? Ah? <laughs> Di umano. Hindi sila makakapenetrate para ubusin ah, kung sakali man na sila ay manalo hindi sila makakapagnakaw ng todo-todo. May sisilip sa kanila. Alam nyo, ang Duterte takot, ah, uh, ano yan, ah, uh, galit yan sa mga korap. Ah, uh, galit po yan sa mga magnanakaw ng bayan. Yan ang katotohanan. O eto naman, ano may papakita natin? Baka naman sabihin nyo, ah, uh, eh bakit nakikisaw -saw? Eh bakit ka nga naman nakikisaw -saw? Ano naman ang, uh, ano naman ang uh, problema mo, ha? O, ikaw. Oo, ikaw nga. O, ano ba? Pwede mo bang paliwanag sa amin kung ano naman ang oh, papel mo rito? At bakit ka umintrega na naman dyan? O, pasok. Sen, actually, clarify ko lang kasi I read a statement from you na Uh, you were proposing a Senate Committee of the Whole Investigation on the War on Drugs meron yes. din interview kanina si Senator Cheese sabi niya ang hinihikayat niya ay the Senate Blue Ribbon Committee Pagkaganyan mm -hmm. kaganyan anong an, what do you expect will happen tapos kasi di diba may mga resolution din sina uh, Bongo and Senator Batok yes well ang mga resolusyon na nauna nang inihain uh, ay i-refer pa naman uh, ng uh, majority leader o ng rules committee sa tamang komite. Uh, at kung pauunlakan yung suggestion ko na mag-committee of the whole kami para sa napaka-importanting issue nito tungkol sa nakaraang administrasyon ay pwede namang uh, definitely i-refer sa committee of the whole. Ate, ang dami-daming issue ng bayan e ah, patungkol sa mga korupsyon. Ah, bakit yan pa ang pinagtutukulan nyo ng pansin? E Tapos na yan. ba? Diba? Whew. Bakit hindi nyo pag-ukulan ng pansin kung saan na napupunta yung trilyo, trilyones na utang ng bayan? At yung mga ginto na pinagbebenta At yung pondo ng PhilHealth na sinaklawan mo noon? At yung uh, pondo ng mga DPWH o oh, doon sa Plant control di umano? No? Bakit hindi nyo simulan yung mga ganyang uh, investigasyon? Kung sino? at kanino ha napupunta o kung may project ba talaga na pinagpipupuntahan yung budget na yan bakit hindi nyo yan pagungkulan ng pansin at yung tapos na o oh, tahimik na mga Duterte e eh, di ba bakit bakit yun lagi ang pinag-iinteresan nyo ah yan ang tanong natin mga kasama oh, di ba napapatanong lang o kayo mga kasama ah kayo ba ay naniniwala na sa EJK sila nakapokus. O talagang ito ay dinilihis lang nila no? para pagtakpan kung ano yung nangyayari ngayon. ba? Diba? Yun ang katanungan. Eh, kung naniniwala kayo sa akin, type nyo dyan. Kami ay naniniwala na ito ay isang uh, o oh, palabas lang nila para maubos nila Eay! at walang hadlang. ba? Diba? At yung mga isyu ngayon ay nakapokus sa Duterte. ba diba? Nakakaawang sa bayanan, pinaglulukoy yeah. na. <laughs> ah, tuloy. Uh, na ito chair ng uh, Senate President. We ko yung uh, unang sinabi ni SP na yung uh, panukala kong Committee of the Whole ay isa sa mga options. Uh, narinig ko rin at nabalitaan ko rin yung iba pa nilang iniisip na options na iba pang mga komite sa Senado. All right, So, di ba? Doon nga sila nag, uh, Tapos na kasi kay Guho eh. Oo. Nakita niyo yung Qualcomm, yung mga pag-aari ng Chinese ah, na hindi nila na-prove. O oh, sinorender na nila sa DOJ di umano. O oh, sa Supreme Court di umano. Ah, wala na sila maihita eh. Hindi nila na paamin eh. Kaya ito na naman isang pelikula o teleserye ang gagawin nila. O, oh, para na naman dikdikin ang mga Duterte. O, oh, di ba? Yan ang katotohanan. Kaya kami hindi kami naniwala, lalo na yung mga OFW, mga migrante. O, oh, nagsabi doon ng migrante. O, oh, yung pondo ng PhilHealth. O, oh, lalong-lalo na ikaw. O, oh, ikaw nga, sabi nila. O, oh, ikaw nga. Sino yon O, oh, sino daw ba yung ano, dating babae na humawak ng PhilHealth at eh, tapos naubos din naman daw yung ano, yung pondo. Sino kaya yon Kilala nyo ba yun, mga kasama? Ah, sino yon Oo, ganon ang pagkakasabi. Saka, dapat uh, maraming bagay pa ang dapat uh, ayusin. No, hindi lang ito. Tapos na yung kaso na yan eh. O, di ba? Ilang taon na. So, pa three years na. Nananahimik na yung matanda. Di diba? Hindi naman tatakbo sana yung matanda eh. Kaso nakita niya, ito na ginigipit. Kaya pala tama yung sinabi o, oh, ni Ate Sara na kahit hindi siya tumakbong ah... Uh, Uh, presidente, kahit tumakbo ang presidente at kahit di siya tumakbo ang presidente, o ano man doon, ha, hahabulin na tahabulin ha siya. Nino! O, oh, eto mga to. Bakit? O, oh, kasi, o, oh, eto nga, ay uh, may connection na naman sa 2028. Eh, paano naman kung nga, eto halimbawa lang naman. Ha? Paano Papano kung hindi tumakbo si Ate Sara at 2028? Bananahimik kaya itong mga ito? Ha? di ba? Yan ang tanong. Eh, paano naman kung biglang gulatin? Oo, ng taong bayan, di ba? Si Ate Sara na nagkamit ng 32 million. Eh, lalo kayong magugulantang yan. Yun ang sabi rito ng mga nagko-comment. O, pasok mo. ah uh, umaasa ako na sana uh, umabot sa diskusyon o uh, debate uh, tungkol sa alin ang pinaka-optimal. Okay, kita nyo, Ang pangit ng paliwanag. Sana umabot daw sa diskusyon at debate. Oh, di may galit din. Oo, oh, alam niyo bakit? Dapat hindi mo sasabihin yan eh. Dapat sasabihin mo sana umabot. Ah, hindi na umabot sa mga ganyang bagay. Tapusin na kagad dyan sa kongreso. oh, di ba? At nagtataka tayo sa panahon pa ng mga eleksyon, naglalabasan itong mga issue na ito. Diba? Pumuputok yung mga ganyang isu. Eh bakit hindi yung pagkaupo na pagkaupo? Pwede nyo naman tirahin si Ate Sara noon. Oh, pwede nyo naman uh, gawa ng kwento ang dating Pangulo. Ngayon pa, sa panahon ng uh, nag-file ng kandidasi, oh, next month, panahon na ng kampanya. Oh, ang tanong, eh baka naman talagang may target talaga itong mga tuwadcom o kung sino-sino pa man. Ha? 'Di ba? Eh saka bakit ayaw ibigay doon sa kung may hawak na committee? Oo, takot. 'Di ba? Eh itong mga tuwad nga eh. Ang dami nila diyan eh. O tapos si Senator Bato lang sa kasi bongo lang ang magkakampi diyan. Takot na takot kay ipahawak sa kanila yung committee. Unfair, bagano, 'di ba? Eh tayo reactionista lang, 'di ba? Oh, ito na may demokratikong uh, bansa. So, malaya ka kung ano yung gusto mo sabihin. Di ba? Ah, tuloy. Mal na proseso. Lalo na para sa mga pamilyang naulila ng na mga extrajudicial killings ng war on drugs. Kung sa ang uh, proseso, kung sa ang uh, komite at ang panukala ko nga ay committee of the whole, sila magiging pinaka maluwag ang loob at maienganyo na sabihin ang uh, buong kwento ng ginawa sa kanila. Papano naman ate yung mga nabibiktima ng droga? Oo. Papano naman yun? Ha? O nagiging uh, user, nagiging kriminal, uh, napapatay. O dahil nagnanakaw. O nasasama sa krimen. Dahil ng snatch, na baril ng pulis. O anong papano yun? Yung mga kabataan na, na nalululong sa droga uh, na hindi nyo maawat-awat at hindi nila maawat-awat. Di ba? Oh, mabuti na lang ha. Tuwa-tuwa yung mga tao at sambayan ng Pilipino all over the world. Uh, I mean, all over the Philippines, no? Na nagkaroon ng implementasyon na uh, droga, ah laban sa droga ang dating pangulo. Nagkaroon siya ng ganung uh, ganap. Paano? Oh, eto ang mga nabibiktima ng droga. Sabihin niyo nga sa amin ngayon. Ha? Yan naman, ipapaliwanag ng taong bayan, yung EJK na sinasabi at ah, pinaparatang yeah. di umano, ah, na alegasyon. Yan ay masasabi natin. Ito yung mga tao, ah, yung mga drug addict na yan, na gumagamit na pinagbabawal na teknik. Yan, siguro yung nakikita natin ha, sa, kalsada na talagang lulong ah, lulung na lulong na. At ah, hindi na maawat-awat na kahit magnakaw ay gagawin Oo. Oh, mang isnas ay gagawin. Mang hold up ay gagawin. Ay nakainkwentro sila ng mga pulis. Oo. Oh, dahil nga wala na sila sa katinuan ng laban. So anong gagawin ng mga kapulisan? Eh trabaho ho nila yan. ba? Diba? Trabaho ng kapulisan na halimbawa eh mag, maglaban. Eh anong gagawin nila? ba? Diba? Defend herself o defend himself. O oh, sa na kamatayan. Ganun lang. Kasimple po yun. No? Kawawa ho ah yung mga tao na mas gusto nila na may katahimikan at ang anak nila sa gabi ay makakauwi ng maayos na wala naman lang, uh, alam mo banaki-balakid na mga adiktos benedictus dyan sa kali na, uh, na wala namang mga hold up na dahil takot nga gumawa ng krimen. Oo, yun ang gusto ng mga taong bayan. Ngayon, parang binabaligtad. No? Lagi nakapokus kayo sa EGK. Laging nakapokus itong tuwad kum na to, ha? Oo, para banatan ang mga Duterte at balikan ang uh, dating Pangulong Duterte. Doon ang nakikita naming rason. O, ano pa? Pasok. Sen, um, ano pa yung objective? Kasi yung sa Quadcom, Sen, medyo marami na rin lumabas na details and um, witnesses. Ano pa yung gusto ninyong mangyari with the Senate investigating? Almost the same? Mm-hmm. Well, um na appreciate ko talaga yung mga lumitaw na doon sa Quadcom investigation sa House of Representatives pero dahil may mga colleagues ako na ni-raise din yung parehong issue sa amin namang uh, ah, di ba? Na-appreciate niya sa mga Quadcom. Ibig sabihin, ganun naman mangyayari kung sakasakali sila yung committee rito. Oo, mangyayari dito. Underdog na naman ang uh, Pangulong Duterte rito. Di ba? Kasi marami na naman sila dito, eh. Oh, sabihin natin 12. Ha? 12 sila rito sa Senado, sa higher chamber. 12 ha. Ngayon, dalawa lang po ang uh, kaalyado ng Pangulong Duterte. Oh, sabihin natin tatlo. Sabihin natin, sama na natin si Kuya Robin. Tatlo. The rest doon, Siam, ano mangyayari? Ha? Ano mangyayari? O, oh, di ba? Wala. Yan ang sinasabi ko. oh, pag... Bakit nagpa-interview? ah oh, ano nangyari? Bakit in-interview kaga dito? ito? Bakit hindi nagpa-interview doon sa iba? Ang dami lang ngayon nagsisilabasan. Kasi, oh, umpisa na ng kampanyahan eh. Preskon dito, press kong doon, pala para ng papel. Oo. Oh, oh. Hindi po yun ang issue eh. Ang issue dito, yung korupsyon. Oh, divert. ba? Diba? Dinadivert nila yung usapin. Oh, sa pamamagitan nito, eto na. Sira na ngayon ang pangalan Duterte. Pero, hindi ho naniniwala ang sabayang Pilipino. Kahit tignan nyo sa survey, ha? Ah, magpalakad kayo sa totoong nagsosurvey. Do po na namamayagpag pag ah, in terms of uh, yan, sa mga illegal na droga niyan. Kaya wag na, wag nang uh, manlinlang ng mga tao dahil hindi na kay paniniwalaan. All right, tuloy. Kapulungan, uh, then I suppose and I hope na meron pa kaming maidadagdag at maiaambag uh, dun sa investigasyon sa nakaraang kapulungan. And in fairness sa Senado, eh, Nilirace din naman namin uh, at least ng uh, Senate Minority mula nung nakaraang mga kongreso. Kahit pa panahon ni Duterte, yung mga issue ng EJ case, salimbawa yung investigasyon namin noon dun sa pagpatay kay Kian de los Santos, yung investigasyon din namin tungkol sa pagpatay kina Carl Arnaiz at kay kulot uh, yung uh, patuloy na... Uh, pagpapatuloy ng war on drugs at yung EJ case, nire-raise din po namin yon tuwing uh, budget uh, debates no sa mga budgets ng uh, PNP at AFP, ng DILG at DND. So, kumbaga, hindi ito magiging uh, bago o ngayon lamang. nire daw po nila dati. O ano po nangyari? Ha? O bakit ngayon pakasagsaga ng uh, mag election Ngayon kayo nagmamadali. Ha? Yun ang tanong ng ating mga kababayan. Di sana dati pa ginawa nyo. No? Pinilit nyo, pinukpok nyo lang pinukpok. Wala kayo kaya ano eh. Kaya uh, Senator Marculeta eh. Walang wala kayo. Di ba? Kahit tinanggal sa committee ngayon, eto, may boses na lang. Lalo. lalo pang tumitindi yung boses. Aabangan ah, nyo. At ah, saka si ano, abangan nyo rin ito si uh, Attorney Atty. Guanson kung sakaling makalusot siya. Ha? Party list. Ha? Ah? E eh, paano o party list? BH Herrera, huwag niyong kalimutan ha. Beach Herrera, um, PW party list, PWD party list. Ha? Tsaka doon sa mga abogado. Abogado na tumatakbo. Ah, huwag kayong kukuha ng mga ano, yung mga sumasaw-saw lang sa issue. Ha? At tsaka kuha kayo congressman. O halimbawa, pipili kayo ng congressman na tatakbo. Huwag kayong kukuha ng ina point lang o oh, yung sinabi ng ano ng mayor o oh, ito yung congressman natin. Huwag! Wala akong gagawin niya sa congress. Hindi makakapasa ng batas yan. Ang gagawin niya, taganood. Sa mga nag-hearing dyan, mga kasama niya. Oo. Yung mga wala ala sa batas, wag niyo ibaboto. Sayang lang po, ibabayad ng ano ng taong bayan sa pasahod. Sayang na sayang lang. Yan ang maging katotohanan. Sige, imagine niyo merong uh, tumakbong congressman sa inyo, walang alam, ha? Sabihin natin, ano, college graduate, pero walang alam sa batas. Ano magagawa ba? Diba? Meron naman dito, tumakbong congressman. Oo, yung isa may alam, yung tatlo na nasama. Oo, nagsasalita, akala mo nalang marunong. Hindi nila alam, ha? Oo, sila ngayon nag-iimbestiga, eh, dapat hindi sila nag-iimbestiga. Dapat sila ang, oo, magpapasa ng batas. Naaayon, pero naaayon, ha? Aba. Oo. Tatlong taga may yan eh. Ang pagkakalam natin eh. Yung isa nagmamagaling magalingan. Oo, si Balbasarado. Kala mo naman yung mga sinasabi, yung mga totoo. Hindi ka pa paniwala eh. Oo, nakita ko nga yung reaksyon ng mga nanonood. Nagpapaano eh. Namumura. <laughs> Nagmumura. Ah, tuloy para sa Senado. And I hope kung iti-take up po namin ay doon na nga po sa pamamagitan ng isang Senate Committee of the Whole. Ma'am, uh, this time kasi may mga nabanggit na sa HOR, nababanggit na almost directly ay guess si Senator Bato and Senator Bongo. Uh, would that affect the investigation of the Senate if it pushes through? Uh, anything could affect the progress of an investigation for good uh, or for ill. Uh, kaya nga po may panukala akong sa halip na sa iisang komite lamang uh, i-take up ng Senate Committee of the Whole gaya ng nagawa na namin ng ilang beses nung nakaraan para sa mga issue na sabihin natin of primordial importance. And then uh, lahat naman kami mga senador, uh, binabanggit man kami o hindi dun sa isang investigasyon, uh, ay may karapatan, uh, may prerogative na uh, dumalo at magtanong uh, sa hit. I've also heard some uh, talk about uh, one or some of us recusing ourselves from the investigation. Yan naman po ay uh, bukas na option din sa sa bawat isa at may mutual respect naman kami uh, as colleagues uh, at uh, may presumption of regularity nagawin uh, yung pinaka uh, dapat o pinakatama at proper uh, ng may gabay din no uh, lalo na para sa majority ng may gabay din ng Senate President. Pero sa akin na para sa akin lang, opinion ko lang naman to. Oh, kung alam nyo, mayroong mga irregularidad na nangyayari doon. Oh, sino ba ang magsasampa? Kayo ba dapat ang magsampa ng kaso? Ha? Oo, oh, kayo ba dapat? O yung mga tuwad kong ba dapat ang magsampa ng kaso? Palabasin nyo ho kung sino yung magsasampa ng kaso. At sila ho magsampa ng kaso doon sa court. Ha? Hindi yung... Ngayon kasi ang nangyayari, pelikula. Ipapahiya muna yung bida. Oo, para masira ang pangalan. O, oh, di ba? Ganun, ganun na nangyayari mga kasama, di ba? Yung bida, pinapahiya. Oo. Oh, oh, Kasi takbuhan eh. Takbuhan ngayon. Oh. Kampanyahan, etc. etc. O, oh, ngayon yung bida, napapa, nadudungisan ngayon. Eh, hindi alam yung bida, may record na na maganda. O, oh, sinisira pa rin nila. O. Oh. Kaya anong nangyayari ngayon, tulong-tulong sila. Yay! Sa pwersa kumbaga. Yay! Ah, ngayon, ito naman yung yung leader. O, wala. Oo, kasi alam bakit? oh nag, na, manggagamit nga naman, di ba? Yun ang sabi sa video. O, di ba? Marami nagsabi niyan. Manggagamit. Di diba? Hindi na lang sila nagpasalamat. O, sige, tigilan nyo na yan. Huwag nyo nang galawin yan. Huwag nyo nang pag... Huwag nyo nang pag... Ah... Uh, uh, ano ba tawag doon? Wag niyo bang wag niyo nang pagka... Uh, pagkaukulan uh, ng pansin niyan si BP siya kasi Duterte. Sagot ko na 'yan oh, kasi malaking uh, malaking na itulong sa akin yan. Lalong-lalong ah, lalo na sa tatay ko. Oh, dapat ganun. Hindi yung, oh, oh hindi yung ganito nangyayari. Oh. ba? Diba? Bakit? Oh, had lang nga eh. Had lang. So, yan ha. Sabi ko nga sa inyo, kung hindi ka pa nang pa subscribe, pasubscribe na lang po at hit mo na yung bell para updated ka naman sa ating mga video. Like and share. Oh, good sa puta niya. Maraming maraming salamat po at magandang araw. Bye-bye.